It's 4 p.m. We're bringing developing news. And the stories behind the headlines. This is Storycon. I'm Patrick Paez. I'm Ed Lingao. Some stories for watching this Monday, September 23rd. Dismissed Pambanta Lacmerales Go is now in the Pasig City Jail female dormitory. But after Go's commitment, the Pasig RTC issued an order to hold her transfer following a request from her legal team to keep her in PNP custody. The court also allowed Go's attendance to the Senate hearing tomorrow. Meantime, 7 of Go's co-accused in her trafficking case have surrendered to the NBI. The Philippines will deploy Coast Guard and naval vessels to Escoda Shoal. This comes more than a week after the country withdrew the BRP Teresa Magbanwa from the area. The government, however, did not disclose specific details about the ships involved. And President Bongbong Marcos has signed into law the Magna Carta for Filipino seafarers. Republic Act 12021 guarantees equal opportunities in the maritime industry and ensures access to education, training, and development for all seafarers. And joining us today, Ami Pamintuan, Editor-in-Chief of the Philippine Star, and Tito Ronald Llamas, the International Man of Mystery. Okay, Ronald. Ronald, tuwing umaga, iniisip niya yan. Okay. Iniisip ni Ed tuwing umaga yan. Oh, yun nga. So, Ronald, break for us. Ano tong misteryong pagkikita na nangyari sa Naga noong isang linggo? Well, yung paliwanag kasi ni Vice President Leni Robredo ay she was just being hospitable, a graceful host. Dahil Peña Francia yan eh. Since the 80s, tinatanggap nila lahat ng mga bisita. No? At nalaman lang niya ito shortly on the way na yung entourage ni Vice President Sara papunta sa bahay niya. Kaya wala silang choice kundi welcome. Pero ang linya naman nila Sara ay ganun din. First time niyang pumunta sa Peña Francia, a common friend inimbita siya at inimbita din siya sa bahay ni Leni Robredo. No? Ang medyo strange lang yung statement. She asked to meet, that's our understanding. The Vice President asked to meet the former Vice President. Yes. So this is not happenstance or this is not circumstantial. Parang seek out. Yes. Ang naging controversial dito ay dahil ang sabi ni Senator Trillanes ay dapat hindi hinarap ni Leni Robredo at alam nila prior, much longer ang alam nila na papunta ron. Hindi just a few minutes. Yun yung naging issue dyan. No? At yung parang ang nakinabang dito ay si Vice President Sara dahil finrame niya yung visit in a different way. Okay. Pwedeng tama yung sinabi ni... By design, Ronald? Parang. Pwedeng tama yung sinabi ni Leni Robredo na walang politika ako rito. Wala naman kayong pinag-usapan na politika. Pwedeng totoo yun. Pero the entire image, alam mo naman sa Pilipinas, the image is the politics eh. No? Hindi naman talaga yung pinag-usapan. Kung ano yung itsura. The noise versus the signals. Kung sabihin nga nila. No? At so medyo malaking ingay ginawa nitong pagbisita ni At kung titignan mo yung mga vloggers, mga pro-Sara vloggers, meron na silang ginagawang spin. Okay, ano to? Halimbawa, yung isang spin ay, magkaaway na si Leni at saka si Risa. Dahil si Risa, kaaway ni Sara, tapos si Leni, kaibigan ni Sara. So may ganong spin. Ikalawang spin ay nagsusumbong si Vice President Sara kay Leni sa posibleng nangyari noong 2022 election. No? At ikatlo ay yung sinasabi nila ay, pwedeng magsama yung mga Duterte with the pink lawans against the Marcoses. Okay. So yun yung mga spin. Isa-isayin natin. Pwede nga ba? Umpisa natin doon sa pangatlong factor na binanggit. Pwede nga ba magsama? Tingin ko yung tatlong factor na yun, hindi pwede. Okay. Pero wala namang kinalaman yun doon sa spin eh. A spin is a spin, no? Kaya ang minomonitor ko, yung mga vloggers, ang minomonitor ko, yung mga trolls, no? Yun yung masarap i-monitor. Aren't they reading too much into this one visit? Or is there a coordinated... is this all by design hanggang doon sa naratibo na lumalabas sa mga DDS bloggers? Well, if you were the Duterte, usual na lang ginagawa yan eh. Change the narrative pag cornered ka na. Katulad nung na-corner si Vice President Sara,
nung siya ay nag-resign na o naparesign na sa DepEd, ang kanyang narrative ay tatlong Duterte ang tatakbo sa Senate. Di ba? For a few days, medyo na hindi sila naging defensive, no? Dahil offensive 'yon. Tapos last month Parang wala rin nangyari. wala rin nangyari, no? Last month may sinuggest naman si Panelo, tatakbo si Digong as Vice President ni Sara. Tapos yesterday, meron namang nilabas si Digong na wala naman siyang problema kay Marcos. No? No. So, it's sabi nga natin dati, a method in the madness. No? Pero was it possible for Lenny to not meet Sara? I mean, she could have used an excuse like, I'm not in the house, or you know. I'm just raising the possibility that she was willing to meet with her to begin with. I know she's saying na this is just plain courtesy for her to meet with Sara. Yes. But hindi clear sa akin kasi if she did or did not want to meet her at Hindi, all. kung halimbawa, kung ako yan, either umakit ako sa puno ng nyog, o kaya nagtago Hindi ako mo kailangan umakit sa o kaya puno. nagtago ako sa Malaki naman tunnel. Bicol- malaki naman Hindi, sa Bicol Bicol eh. meron eh. Sa Bicol may maraming nyog doon eh. O kaya nagtago ako sa tunnel at saka sa bunker. Kung ako yun, no? Pero hindi ko alam kung paano nagpapasya si Lenny sa ganyang sitwasyon eh. So, hindi ako... What would you have advised kung ikaw yung political advisor niya? Kung ako? Oh. Pupunta ako sa bishop. Tinawag ako ng bishop. No. Kung ikaw si VP Lenny, Ayun nga. Pupunta ka ako sa bishop. Kung ikaw si Paring Gutierrez, Oo. sasabihin mo ba kay VP Lenny na Ang mga katulad it's ng... better not to meet? Ang mga katulad namin nila Barry, we fall on our swords. Eh. Okay. We protect the principal, no? Kung ano sinabi sa amin ng principal, yun ang gagawin namin, no? Yun ang trabaho So namin. you think Lenny decided on her own? May Most tumawag, supposedly may intermediary, Yeah. at nagpasya siya na okay lang. most probably. Na ang pagkaka-phrase ni Barry Gutierrez, it was the decent thing to do. Yeah, most probably. Most probably, ang decision dyan, kay Lenny mismo. No? Dahil wala naman akong alam na mga advisor niya dahil ang focus niya ngayon is local eh. Okay. So she has nothing There's to really- gain. She has nothing to gain. The way you look at it, there's really nothing much to this meeting. You wouldn't put a lot of meaning into it. Well, nagkaroon siya ng maraming meeting because of the context. Because we don't exist in a vacuum. The vacuum is merong budget hearing, si Bratinella, merong possible impeachment, merong ICC, may Quad, etc. Everything. Push to corner, this is one of a few cards left. Parang ganon. Yes. Kung wala yung context na yon, baka bukas lang patay na yan eh. Pero dahil may context, so yung mga forces at play ay yung iba asar, yung iba ay galit, yung iba ay deadma lang. So dahil may context eh, no? May context. How do you think, let's begin. ito, last Ronald, how do you think the Liberal Party associates of VP Lenny at this former or whatever, yung mga political allies niya, how do you think they're looking at this meeting? Do they share your sentiment? Wala lang to, this is just all smoke and mirrors. Ingay lang to. Hindi, wala akong sinabing gano'n. Oho. Na this is all smoke and mirrors. Wala akong sinabing gano'n. Sinasabi ko lang na iba-iba yung mga interpretations sa nangyari. So you think Yeah. they would be as offended or as annoyed or irritated as Some- Senator Trillanes? The people in the Liberal Party? Some may be. Most are standing by Lenny. Lenny's explanation. No? Halimbawa, yung kinikreate na discord between Risa and Lenny, wala yon. Wala. Hindi totoo yun. Oo, hindi totoo Intriga yun. Intriga yon. Yung sinasabi na possible alliance between the Pinklawans and the Duterte, Hindi imposible yon, no? Imposible yun. Or even we had Senator De Lima here and she said, even yung Liberal Party and the administration, hindi rin mangyayari yun. Hindi mangyayari yun. So yun yung mga spin dito na ako almost 100% sure hindi mangyayari. Ami, kayo ba wala kayong Bicol correspondent na nakatutok dito kay VP Lenny? Sinulat namin yun. Nilabas namin yan, yung meeting. So what do you... At saka, I think she was just being a hospitable Filipino, no? That's Peña Francia, that's a religious, festival eh. Ilang beses na ako naka-attend yan dahil may mga kamag-anak ako sa Bicol. I think that's a time na you have to show your hospitality. At pag may gusto makipag-meeting sa'yo, hindi makipag-meeting ka.
May ganun pala talaga. Masama ako, sasabihin ko. May ganun Dahil pala talaga. nasa dyaryo kami, kung inistab niya yan, Mas na umingi ng pangit. meeting sa'yo, at sinabi niya, hindi pwede, lalabas at lalabas naman, na nandun ka sa Bicol, iniwasan mo, ang lalabas na banner dyan, ay inisnab ni Lenny Snab sa VP Sara. Sinong talo dun sa istoryang yon? Oho. Kaya mas maganda na yung, well, you welcome. Wala namang hiningi sa'yo eh. Hindi naman nagpapa-endorse. Right. 2028, malayo pa. Mas maganda naman yung di ba? You welcome everybody. Turf niya yan eh. Kung pupunta si Lenny sa Davao, kung iisnabin din naman siya ng mga Nagkita nga Duterte, sila, di ba? lalabas din yung istoryang yan na walang Duterteng sumalubong kay may mga ganyang mga dito. Pero Mas medyo- maganda na you take the moral high ground na you're a hospitable person, you're a Filipino, you're a Christian, may gusto makipagkita sa'yo. Hindi makipagkita sa'yo. Ami kasi may hugot din kasi itong issue ito dahil for example in March 2019 si Sara said I'm paraphrasing na sangkaterba yung mga protests against VP Robredo, there's a reason why she's called fake VP. So may reference siya ng fake VP si Lenin in 2019. Also, Pero marami na kasi nga nangyari between 2019 and Yeah, that's last true. week. That's true. Alam naman natin yun kung ano yung mga nangyayari na yan eh. Kaya, at tingnan natin, baka merong mga, well, you were talking earlier na baka nga merong mga preliminary talks na can we be friends kahit man lang ganung narrative. Hindi na alliance, can we be friends? Siguro tanungin natin yung mga tao ni VP. Papasukin na natin itong bago nating The man in the resource. middle. Baka may balita ka sa amin, From the horse's mouth. Baka may balita ka, mga inside story. Si Tito Kung Barry, ano yung mga, Tito baka may exploratory talks dyan, di ba? Okay, let's bring in our resource this Monday, former OVP spokesperson Barry Gutierrez. Barry, welcome to the Storycon, attorney. Hi, Barry. Attorney, are Tuntua we siya. reading too much into this Aliw na aliw meeting? ka. Aliw na aliw ako dahil 3 araw na tong story at boy wala pa. naman story. Oo. Nadamay pa nga ako Sige eh. nga. Nadamay pa nga ako sa isang post eh. No. Magpapatutor ako sa iyo mamaya, Sen. Ayan. Ayun. ang sarap ng tao. Well, pero sir, let me start off with this. Kasi klaro naman sa sinabi ninyo in your statement na it's out of hospitality and courtesy. That's pretty clear. But I think the question in everybody's mind is, did VP Lenny want to meet to begin with, or napilitan siya? Well, gaya nga nung pinaliwanag ko eh. Gaya nga nung pinaliwanag ko eh, di ba? Nalaman niya na papunta na sa bahay niya. Nung papunta na sa bahay niya. Ibig sabihin, hindi ito as if pinag-usapan to in advance. Tinanong pa siya na, oy, okay lang ba sa iyo makipag-meeting or what, di ba? Nalaman niya na magkaka-meeting at papunta na sa bahay niya literally minutes before dumating sa bahay niya. So, di ba, given that particular situation, ayoko namang gamitin yung salitang napilitan. Pero, di ba, hindi ito isang bagay na nag-agree siya in advance na mangyari. Di ba? So, medyo lang. Na-put siya on the spot and at that particular moment, she decided na mas importanteng i-welcome yung tao. Di ba? Given yung situation. Siya yung taga-Naga, nandun para attend daw nung festival ng Our Lady of Peña Francia. At ganun lang talaga si VP Lenny eh. Di ba? Mamamayani talaga yung GMRC eh. Di ba? Sa ganyang situation. Eh. So, yun na yun. Pero sir, let me refer back to the 2019 incident. In March 2019 nga, sabi nga ni Sara Duterte noon, there's a reason why Lenny is called fake VP. That's one occasion. Another occasion, she said, she made reference to Lenny's fake courage naman. I think also in the same year. So they were not exactly in friendly terms in the last administration. That's putting it mildly. Yes. So wouldn't it have been I remember very awkward? distinctly yun dahil ako sumagot kay Sara Duterte nung sinabi niyang fake VP si Lenny Robredo. Di ba? Pero ang point is, ganun ang politika eh. Di ba? Talagang may mga taong papanat sa'yo, may mga taong hindi mo kasundo, di ba? Pero what are you asking, di ba? Dapat ba binastos niya si VP Sara Duterte nung panahong yon because of something na sinabi niya in
5 years ago, in 2019. Hindi ganun ang style ni VP Leni, di ba? Even in the past, di ba, humaharap siya sa Congress, humaharap siya even kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, in a situation na outside of yung kanilang pakikipag-usap, binabanatan siya, di ba? Tinitira siya sa media, tinitira siya sa mga press conferences, pero humaharap siya eh. Ganun talaga ganun talaga style ni VP Leni. Hindi niya hayaan na yung pambabastos na ginawa sa kanya sa labas, sa ibang pagkakataon, ay maapektuhan o magdikta doon sa sarili niyang conduct, di ba? Kasi at the end of the day, di ba? Yun eh, reflection sa sarili niya eh, yung kanyang tinitingnan. And ako, consistently, through the years that I have known her, alam ko that she will always choose to, sabi nga ni Ma'am Ami kanina, take the moral high ground. Hindi dahil out of any sense of, political advantage, but simply because ganun lang talaga yung personality niya. She is a person who is always a good host. She is a person who is polite. She is a person who will always be mabait. Ika nga. Given that as it may, Barry, no? Ang tanong ng iba, ano yung napag-usapan nila ba't umabot ng 1 oras na hindi naman sila magkaibigan? No? Practically, magkaaway sila, no? Na politically. So, ano yung pwede nilang pag-usapan na hindi political in an hour? No? Unang-una, Senator Ronald, alam mo naman sa mundo ng politika, lahat naman ng mga politiko, lahat naman ng pumapasok diyan. Life skill na yung gumawa ng small talk eh. Makipag-usap kahit kanino, di ba? Despite pagkakaroon ng lack of common ground. So, ako hindi ko alam yung specifics, although ang sinabi niya sa akin, wala silang pinag-usapan ng politika. Very, very clear yung sinabi niya. Nagkwentuhan lang sila, personal yung kanilang pinag-usapan. But very, very specific na sinabi niya na si Sara nga walang bring up na politika. Kaya medyo nagugulat ako. Yun ang sabi niya. So, I don't know exactly what they talked about. I assume like any other conversation na small talk, pinag-usapan ng mga pamilya, update sa isa't isa, at kung ano-ano pa. But definitely, hindi ito naging opportunity para mag-usap tungkol sa politika, much less any specific political plans or anything related to something specific like yung padating na eleksyon. Okay, attorney, no, I'm not so sure. I don't know if VP Sara Duterte is a devotee of the Peña Francia, no? But it would seem kasi na parang sinadya ni VP Sara ang Bicol, ang Naga, nung araw na yon, at medyo sinadya na makipagkita with VP Leni Robredo. So do you think do you also see some political calculations in these moves on the part of the Vice President Sara Duterte? Undeniable na she should have been aware that there would have been consequences to yung bisita. I'm sure intended na exactly mag-generate ng ganitong klaseng buzz, kaya nga hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin natin. But as to her specific motives, baka hindi dapat si Leni Robredo o ako ang tinatanong doon, di ba? Dapat ang tanungin siya, di ba? Kasi siya yung nagpunta doon eh. At siya yung sumadya doon eh. So, I can only speculate that probably one of the intentions was precisely to create yung ganitong klaseng buzz, mag-create ng ganitong klaseng intriga. Dahil alam naman niya na si VP Leni will not refuse a meeting. But at the same time, alam din niya na hindi lang basta-basta si VP Leni papasok sa isang usapan, lalo na kung tungkol na nga yan sa politika. So I'm sure that the intention was just really para nga magkita, para magkaroon ng usapan at mag-generate ng ganitong klaseng kaguluhan, for want of a better word. Pero for us to yung specific intentions, probably the best person to ask would be si VP Sara Duterte. Or yung mga vloggers Sige, niya. Barry, kung walang kung hindi pinag-usapan yung possible alliance, baka naman may alam ka kung nag-vent lang, may humutok ba against a certain personalities. Baka naman may alam kang ganon na naghihingahan ng samaan ng loob. Meron bang ganon? Or nagkonsulta sa kanyang kwan. Walang binanggit na gano'n sa akin si VP Lee. Ang sinabi lang niya ay hindi daw napag-usapan ng politika. So I assume that cuts across the board, di ba? Na I don't know whether
specifically, ibig sabihin niya, talagang maski yung benting kasama, pero hindi daw nila pinag-usapan ng politika. So, I take yung statement niya as is. Kaninang umaga, napanood ko rito sa branch dito sa One News. One News, no? In-interview nila si Senator Sonny Trillanes, yung BFF mo ngayon, Barry, no? Ang sabi ni Senator Sonny Trillanes ay kung si Alice Guo ba o si Kibuloy yung bibisita, i-welcome ba ni former Vice President Leni Robredo? Natawa ako rin sa kanya. Una-una, Criminal case naman yan. una ridiculous question yon dahil pareho nakakulong si Kibuloy at si Alice Guo. Pinagagawan nga ng Senado, Kongreso at Korte kung sino ang dapat tumawak sa kanila di ba? Pero to address lang yung point ni Senator Sonny Trillanes. Una, it's one thing to say na nag-disagree ka with yung pag-meet kay VP Sara Duterte. Entitled naman everyone to their opinion as ano ba yung tamang ginawa under the circumstances. Ako, personal kong tingin, walang maling ginawa si VP Leni Robredo and yung aking pananaw na yon springs from, di ba, many years na pagkakilala ko sa kanya. Ganun talaga yung personality niya, nagpapakatotoo lang siya sa sarili niya, so wala ako nakikitang mali doon. So it's one thing to disagree about that. It's another thing to say na meron kaming impormasyon na matagal ng planado itong usapang ito. Dahil yun, absolutely hindi totoo yun. Malinaw na malinaw ang sinabi ni VP Leni na nabigla siya doon sa pagdalaw. Hindi niya alam na pupuntahan siya until literally minutes bago siya puntahan. So, di ba, let's distinguish between a disagreement on what she should or should not have done, which I suppose we can all just agree to disagree about. Pero wag naman yung meron pa tayong ibang kwentong pinapasok, 'di ba? Na parang matagal na 'to napag-usapan at ang implication being nagsisinungaling si Leni Robredo, nagsisinungaling ako, etc. When the fact of the matter is we have been very forthright and very open about yung detalye nung nangyaring usapang ito. Okay, attorney, Politico is saying that there was may nag-mediate ng meeting nito between VP Leni and VP Sara Duterte. Somebody from PNOC helped make this meeting happen. Would you confirm that? Hindi ko alam kung taga PNOC siya kasi hindi ko siya kilala personally. Ang alam ko lang, ang lumabas na pangalan and nabanggit na rin to several times sa other interviews sa ibang media. Asek Rex Villegas, I think, yung pangalan. Who I think is a friend din, matagal nang kilala ni VP Leni and sa aking pagkakaintindi, siya ang tumawag. Siya yung nagsabi na papunta na kami dyan sa bahay niyo. So, pero I don't know the person personally. I've never met him. Narinig ko lang yung pangalan for the first time nung binanggit nga sa akin na siya yung nag-arrange nung usapan. So, I don't know kung taga PNOC siya. Okay, but would you agree, attorney, na parang sinadya talaga? I mean, iba yung nagkita sila sa piyesta They bumped into each other, nagbatean. Yeah, that we can understand. But having this go-between with them, parang there was a purpose to this meeting, at least as far as VP Sara Duterte is concerned. Well, undeniable naman that there is a purpose to VP Sara Duterte's pagpunta dahil pinuntahan ka sa bahay, di ba? Wala namang aksidenteng na pupunta sa bahay ng may bahay, di ba? Pero that is purely on yung side, yung intentionality is purely on the side ni VP Sara Duterte, di ba? Siya ang nag-arrange nung pagpunta, siya ang nagpunta at na-inform na lang si VP Leni nung papunta na. Diba? So, maging klaro lang tayo doon. But definitely, I mean, I don't think na anybody can deny na intentional yung pagkikita. Dahil after all, hindi naman aksidenteng mapupunta ka bigla sa bahay ng isang tao. Diba? Talagang kailangan mong sadyain yun as what happened in this case. Pero sir, wala bang feeling na Pero Barry, may pag-asa kaya na maging magkaibigan yung dalawa. Wag halayan. Sige. Magkaibigan lang. Because I don't think VP Leni will ever be really close to the Dutertes, no? But VP Sara lang dahil medyo hindi rin kasunduyan ng patay niya Si VP Sara lang as a person, may pag-asa kaya yan?
Hindi ko alam paano sagutin. I can only say na si BP Leonie has been very, very clear na in any kind of political alliance, in any kind of political partnership in the past, she has always insisted na kailangan ng batayan prinsipyo. Hindi ko alam kung posibleng magtagpo ang prinsipyo ng isang Leni Robredo at ng isang Sara Duterte. Baka gusto siya Besides, ilagay. baka ako yung masamang taong tanungin tungkol dyan dahil halos araw-araw kinikriticize ko si Sara Duterte. Dahil hindi ako nag-agree sa mga ginagawa niya. So di ba, malamang kung ako ang tatanungin, hindi ko nakikita na magtatagpo yung prinsipyong yun. Baka ilagay siya doon sa libro ni Vice President Sara doon sa kaibigan. Talaga naungkat mo pa yun. Yung kwago. Yung kwago. Okay. Kaibigan niya, si Senator Amy, kaibigan niya. Si President Marcos, hindi niya kaibigan. O, yan. Pero wala ba? Akala ko pa mga naman sila yung close description. dati, di ba? Akala ko pa naman sila yung close dati. Hindi daw sila, hindi. Pero Pero sir, cambio walang ako ng konti, Barry. Kumusta? Anong posisyon ngayon ni Leni Robredo in the opposition? Kasi nagtatanungan ng mga tao niyan Ano bang, is she still considered the leader of the opposition? Ano yung sitwasyon ngayon niya? Well, malinaw Within na the malinaw. opposition. Malinaw that when her term ended in 2022, okay, as Vice President, pinasa na niya yung torch kay Senator Risa Ontiveros. There was even there was this meeting, nagsalita siya at sinabi niya na dahil ikaw na ngayon ang pinakamataas na halal na opisyal sa ating mga hanay, Senator Risa, we will now look to you, diba, for leadership. And in fairness, Senator Risa has delivered, diba? Talaga namang in the last few months, talagang siya ang nagda-drive ng conversation, diba? From everything to Kibuloy, to Pogos, to Alice Guo, to West Philippine Sea. So, 2022 pa lang, pinasa na ni BP Leni ang leadership ng oposisyon kay Senator Risa Ontiveros, and she has decided to focus on yung kanyang development work sa Angat Buhay Foundation. Ngayong 2024, nagpahayag na siya ng kanyang intensyon na tumakbo for a local position as mayor ng Naga. So, ang point lang, ang leadership ng oposisyon as a political group, 'di ba, on the national level, malinaw na matagal nang si Senator Risa 'yan, 'di ba? But of course, si BP Leni naman will always be supportive. Kita-kita naman natin kinakampanya niya very very energetically yung Checky Bomb, 'di ba? Si Attorney Chel, si Senator Kiko, si Senator Pamakino for the Senate. So, ibig sabihin hindi siya mawawala. Yung puso niya in support of yung mga personalities at yung mga prinsipyo at yung mga pulisiya ng oposisyon hindi nawawala yan. But as to yung actual role of being the leader, pinasa na niya yan kay Senator Risa 2022 pa lang. Pero Attorney Barry, wala bang feeling kayo na nagamit kayo? Kasi on one hand, hindi invited, tapos sinabihan na lang napapunta na kami dyan. Well, ako tingin ko si BP Leni is going to be too nice to actually say that. Pero ako dahil 3 araw na akong tinatanong tungkol dito, definitely feeling ko nagamit kami, di ba? Grabe. Para nananahimik ako. Biglang 3 araw. Ito na yung pinag-uusapan. Wala namang nangyari, di ba? Para namang, sana kung meron talagang naluto na kung maintindihan ko pa. Pero ito talagang intriga lang. Ganon eh. Okay, another thing. May column today si Philip Lustre, veteran journalist Philip Lustre, who is far from being pro-Duterte. In fact, he's very much identified with the opposition. Ang sabi niya, ang chismis na nakukuha niya, I think it's the same chismis na nilalabas ng mga DDS bloggers. Yeah. But this is coming from Philip Lustre. Ang chismis daw niya, umaamin daw at nagsusumbong si VP Duterte, Sara Duterte kay Leni, na dinaya daw ni BBM ang 2022 elections. I'm not saying that's true. In fact, what I'm telling you is that that's what's coming out from both the DDS bloggers and even from the column of Philip Lustre. Medyo nakwento ko rin kasi sa kanila, Barry, kanina, na minomonitor ko kahapon pa yung mga vloggers ng mga Duterte.
At napakaraming intriga yung kanilang tinatanim. Away daw ni Risa ito at saka ni Lenny. Magkokoalisyon daw ang Pinklawan at mga Duterte. Nagsusumbong daw si Sara tungkol sa 2022, etc. Na hindi ko alam, hindi ko pa nabasa yung article ni Philip Lustre. So, at least full steam ahead itong mga DDS vloggers at saka trolls sa pag-sow nitong intrigues na ito. Sa akin, hindi ba parang kung ang nagtutulak ng narrative ay DDS vlogger at troll hindi ba alam na, di ba? Ibig sabihin hindi totoo. Parang if you're looking for an indicator na hindi talaga totoo yan, tignan mo kung sino yung nagtutulak. But definitely, di ba? Kung merong ganyang nangyari, I'm sure kinuwento yan ni VP Lenny. And the fact na wala siyang sinabing ganyan, sinabi niya na hindi politika pinag-usapan, tingin ko, klarong-klaro na hindi nangyari yon. Ngayon, ito nga yung sinasabi ko dahil nga nangyari itong usapang ito at maglalabasan na bigla lahat ng mga speculation na ganyan, kanya-kanya ng teorya, kanya-kanya ng kwento, may opportunity talaga para gamitin. And dyan nga, sa tingin ko, yan nga talaga yung intention. Diba? Gumawa ng kwento, gumawa ng intriga, gumawa ng basis para yung naratiba nilang gustong itulak laban dun sa kanilang mga karibal ngayon sa dating unit team. Yan, nagagawa nila. But definitely, I don't think may katotohanan yan, di ba, sa panig namin. And as to an alliance, nako, mas unlikely pa yun na lalo na ngayon, di ba? Sabi nga ni VP Lenny, di ba? Prinsipyo ang batayan. At ako hanggang ngayon, klaro yung tingin ko na medyo malayo-layo yata yung prinsipyo at tingin ko hindi mangyayari yan. Merong nagsasabi, Barry, na nangihinayang sila dun sa pink wave. That's 15 million votes. At sana daw maging more active si Lenny Robredo in harnessing it again for 2025. Ano yung comment niya pag naririnig niya yon? Ako tingin ko, ginagawa niya lahat para ma-harness yun in favor of yung tatlong tumatakbo sa Senado, 'di ba? Yung checky bank. Kita naman nyo. May mga ads, may mga umiikot siya, kasama sila, nagpo-post siya about it, 'di ba? Kinakausap niya yung mga leaders na nag-lead ng mga iba't ibang volunteer groups ng oposisyon para suportahan. So, she's doing everything that she can, short of running herself, 'di ba? Which she has decided not to do. So, hindi naman totoo, 'di ba, na hindi siya kumikilos para sa 2025. She's doing it. I think she will continue to do it para dun sa mga kandidatong tatakbo ng 2025. And at the same time, kapag nahalal siyang alkalde ng Naga City, ipagpapatuloy niya yung pagsulong ng mga pulisiya, yung brand of leadership na tingin ko kaya siya sinuportahan ng napakaraming tao noong 2022 in the first place. Attorney, again, I go back to what you said earlier na it's hospitality, it's plain courtesy, it's a Filipino way of doing things. But at the same time, also the other Filipino way of doing things is may parating na, dali magtago tayo, sabi mo na. Sabi mo na. Medyo mahirap na magtago sa sarili mong bahay, di ba? Punta kayo sa tunnel ni Kibuloy, punta kayo sa bunker ni Kibuloy. Kasi Indian sir, like you said nga, feeling mo nga, nagamit nga kayo. And, di ba, how will you counter something like that? Baka kasi nga sabi nga ni Atty. Barry, nandyan Baka pakatok na sa pintuan. Wala nang tayong magtago. Yun. Well, in relation dyan, Barry, wala bang advanced security si Vice President? Usually kasi ang protocol dyan, meron kang advanced security ng Kung saan ka pupunta? Several hours before. Hindi ba siya, walang ganon dyan? Wala siyang advance? Wala siyang binanggit, si VP Lenny, wala siyang binanggit na may dumating na security sa bahay niya in advance. Diba? Ang sabi lang niya, tumawag sa kanya, tapos padating na. I don't know. Gulatan talaga. Gulatan. Sa bahay niya, 'di ba? Malamang, 'di ba, parang convoy na lang yung dumating kasi ang nabalitaan ko convoy yung dumating So baka naman sabay-sabay na sila. Gulatan ng nangyari. Talagang biglaan. Okay.
Okay. O, sa Bicol pa naman, mahilig siya sa ginataan. Ngayon, gulatan. Anyway, corny. Corny. Corny, even for Ed Lingaw. Last question na, Attorney Barry, no? Sige po. Did the VP or you, okay, as her spokesman, have to do some explaining with members of the Liberal Party or Akbayan? With your allies, with your political allies? Kinailangan bang magpaliwanag? About the meeting, di ba? Friday nangyari yung meeting na yan. Within an hour, I was already giving interviews. Within 2 hours, naglabas na ng initial statement si VP Lenny. The next morning, nagpa-interview na and she had a video na sinasabi niya kung anong nangyari. Ito yung binanggit niya na politically neutral space nga ang Naga sa panahon lalo ng festival. So, ako, tingin ko naman, and going through yung mga responses ng mga supporters on social media, yung messages that we have received, mukha namang tanggap, 'di ba? At malinaw sa karamihan ng mga supporters na kung ano talaga yung nangyari, 'di ba? They continue to they understand. They know kung sino si Leni Robredo, anong klaseng tao siya. They trust her and yung kanyang ginawa dito, and sa akin maayos naman 'yun eh. It's just that may mga tao who are very very vocal in disagreeing with what she did. And ako naman, 'di ba? Ganun talaga eh, 'di ba? Wala akong problema if you disagree dun sa kanyang call na mag-imbento, 'di ba? Ng ibang kwento tungkol dun sa meeting. But you're free to disagree, and I think si VP Lenny naman respects yung disagreement na yon, but I don't think she would decide any other way. Ganun talaga siya. Ganun talaga yung personality niya. And that's the way it panned out. And thankfully, karamihan naman ng mga nakukuha naming responses from supporters have been supportive, very supportive, and very positive. Okay, thank you for joining the Storycon, Attorney Barry Gutierrez, former spokesman to Vice President Leni Robredo. Salamat. Thank you, sir. Thank you, Barry. Iba naman. So recap lang natin a few quotes from from Attorney Barry Gutierrez, spokesman for VP Leni. Quote, definitely feeling ko nagamit kami. Kasi to Ed's point na... Nagreklamo na siya, 3 years na siya diba? nagpapaliwanag. Oo nga eh. Diba? 3 years, 3 days. Sinabi naman niya, he believes hindi aksidente, hindi coincidence, hindi incidental yung sinadya Papunta na sila. kami dyan. Oo. Tapos kumakatok na kagad. Parang gano'n. Papunta na kami dyan. At Walang advance party. Usually may advance siya several hours. Tsaka, hindi natin alam kung deboto siya ng Peña Francia, di ba? To begin with. Baka- Maintindihan natin Ako why. maintindihan ko si Digong. Talaga? Na deboto ng Peña Francia. Ngayon, Joke yun, joke. maintindihan ko bakit nandun sila Abalos at si Senator Bong Revilla at Senator Bato de la Rosa. It's a big event, Peña Francia, maraming tao. So, Deboto. and they're running again. They're Yes. running for re-election. So there's reason for them to be there, Peña Francia. It's a good way to campaign, Yes. to show yourself. Pero si VP Lenny, hindi naman, Si Sara, hindi naman kandidato. well, at least not Pero that we know. interesting yung statement niya, yung last statement. She doesn't look desperate or distressed. Yun, oo. Out of nowhere, no? That last line came out of nowhere. Ha? Parang yung Duran. Hindi ko na Biglang may Duran Hindi ko doon na sa nga end binanggit. statement. Another day at the office. You know? So, Pero Ami, mas nabasa mo ba yung statement na yun? masama yung ng lalabas VP? nung hindi hinarap yun eh. Lalabas, sasabihin ng mga tao, si Bratinella Jr. siya. Right. Sasabihin si VP Sara, you're also a brat. Mas masama yun, kabastusan Pero yun yung eh. sabihin, Kaya I'm on ano the way ba, to Manila. kahit forced to good ka, harapin mo. Bisita yun eh. Yeah, pero Ami, Kita yan, naintindihan natin Pilipino yun, tayo no? The VP did what was I think in character with It's her. the Filipino way eh. It's character It's with- the Filipino way and it's Lenny's way. Right. Ganun But ang what ugali remains, niya eh. ang pinakahimalaong misteryo ng Peña Francia this year is yung bakit siya sinadya ni VP Sara Duterte. Yun yung naghahanap ng paliwanag, di ba? Siguro Although may paliwanag, may ganun teorya si nakatindi Ronald sa mga dito. ng loob dun sa alam naman natin kung ano yung away niyan eh. Siguro, the naghahanap ng enemy of my kakampi. enemy is my friend. Naghahanap ng kakampi. Diba? But that could have been, Kaya ganon. that could have gone sideways kasi like 2019 she was calling VP Lenny the fake VP.
I mean, if she wanted to, VP Lenny could have said, then you go to the real VP of 2016. Why are you coming to me? Pero alam mo naman, Ed, 1 week is a long time in politics, That's especially in Philippine Or one politics. day. Pwede magbago ng Yun isip yung ka kalaban within 1 Di month. ba? Doon ang masama loob niya eh. Hindi, tsaka ako kasi minomonitor Kaya ko nga. yung mga vloggers at saka yung mga trolls. Yun ang tinitignan ko. Because sila yung nag-i-spin eh, post-activity eh. Ano, tahimik na si Sara eh, di ba? Pero merong mga hindi tahimik. At medyo pare-pareho yung spin. Ha? Pare-pareho. May nakita ko 4. Ang sinasabi, uy, magkaaway na si Risa at saka si Lenny. Kumbaga pare-pareho. Wala naman maniniwala ron. Hindi, wala maniniwala. Wala naman naniniwala ron. vlogger na Hindi, wala maniniwala. Pero Tsaka- yan ang lumalabas. Yan ang narrative na lumalabas. At saka hindi mangyayari yun. No? Hindi mangyayari. Sinasabi ko lang, binibelabor nila. No? Kaya nga. That's the narrative coming out from Yeah, that side. yeah. Yes. So, medyo, kung imo-monitor mo nga parang ganun. At saka yung dayaan sa election. Yun Yes. ang isa pang naratibo na nilalabas. Yung dayaan sa election. Nagsusumbong. Well, actually, unresolved dyan, yung dayan sa election. Nagsusumbong. If you talk to Eliseo Rio, saka yung grupo niya, hanggang ngayon, it's not resolved. Ang problema lang ni VP Sara, if she's going to be the one to highlight it, Damay baka pati siya. yung boto niya, questionin. Damay siya. That's true. Magkasama yun eh. Yan ang isang problema dyan. Ngayon, if she can pursue that point, maganda yun, di ba? Baka may mangyari dun sa reklamo nila Eliseo Rio na victory by IP address. Actually, hindi pa yan na-resolve. So si Sara magiging smoking gun. Oo, pwede. Alam mo, ganyan eh. Ano magagawa natin? Ganyan yung sistema natin. Baka pwede siya. Kaya lang maapektuhan yung votes niya. And of course, including the results of the Senate. Kasi yun yung sinasabi ron eh. Yung sa national yun eh. National yung mga resulta na yun eh. Actually, that will be a constitutional crisis dahil hindi lang sila maapektuhan eh. Yung lahat ng nanalo will Yan be nga. affected. Hindi naman pwedeng ipaghiwalay-wala yan eh. Kung totoo kung totoo na kung pinag-usapan, kung sinabi nga ni VP Sara, I'm sure medyo sobra na siguro, baka naman nagkainuman lang doon, no? Kung ano. Kasi I'm sure iisipin niya, kapag sinabi niya, baka maapektuhan nga yung boto niya. Nagkainuman Diba? lang. ano kaya ininom nila? Piyesta yan piyesta, maraming pagkain. Baka may beer doon. Meanwhile, Ami, the former president seems to be singing a different tune about BBM. I think we have some sound bites or maybe a graphics card where we can look at the exact quote from the vice president, from the former president. But anyway, I think ito yung sa occasion, this is on the occasion of the PDP Laban meeting at parang sinasabi ni former President Duterte wala naman daw siyang nakikita Yes. dahilan para i-criticize ang Pangulo. Ito po ang quote, basahin natin. Can we have it on screen? Wala namang masasabi na malaking pagkakamali, otherwise I would be the first really to shout, I think I can live with him, I can bear with him, wag lang yung kagaya noong may abuso. Yan po ang pinakahuling statement from the former president on the current president. Saka meron yata siyang statement, hindi siya muna sasama sa mga rally ng may sub. Katulad nung KOJC, may statement din yata sila na hindi muna sila magpa-participate. So what's happening? No? Ano nangyayari? Paano na yung people Kaya nga, power ni... baka may nagsabi sa kanya, yung mga pinagsasabi mo, bumabagsak sa survey ang anak mo. Pwede. I'm sure, iniisip din nila. So, I told you, talagang a week is a long time even one day in politics. Talagang paiba-iba. Remember, at the start of the year, the Dutertes were calling for the ouster na of Ouster. President Marcos, hindi ba? Tsaka bangag. Pinatatanggal na nila. Yung At bangag alam naman statement. natin, paulit-ulit, sinasabi ng mga Duterte, cocaine addict yung presidente natin, dopehead. And nga. yung secession, Pero paano Mindanao yung- Republic. Secession. Mindanao Republic. Pero, Ami, paano na yung people power uprising call ni Harry Roque kung hindi nasasama si Digong at saka yung KOJC? Sino na lang sasama ron? Meron ba sumama? Pinapaharap yung pinapaharap yung misis niya sa Quad at pag hindi daw humarap sa next meeting ng Quad, that's the story today, I-issue ng order warrant. daw yung arrest ni Mrs. Harry Roque, Mrs. ni Harry. Kaso nakalabas ng bansa eh. Nasa Ano lang daw Singapore. yun, meron daw event, I think ewan ko ano kung po, she's planning to medical come back. reasons daw sa Singapore. Meron daw event na pinuntahan doon. Sa Singapore. Okay, so sa Ronald, what do you sa think is Singapore. driving this changing of tune from the former President Duterte?
I'm not sure dahil sabi ko nga dati may method yung madness eh. 'Di ba? Nakailang tumbling na, hindi ko na mabilang eh since last year. No? Init, lamig, no? Init, lamig, no? Baka next week iba na naman yung tono. Lalo na kung papayagang pumasok yung ICC. Ano? Pwede Baka naman nandiyan na, Ronald. Baka alam mo. Baka nga arestuhin na. baka nagnenego na. Huwag niyo na papuntahin. September na eh, di ba? September ang sinabi. Huwag niyo na papuntahin. Baka meron ng request sa Interpol ang ICC. Kaya ganon. Or baka meron na ba, natapos na Ronald? yung study ni Meron President na ba? Marcos. I won't be Remember, surprised. You won't be He surprised. said I he won't was be surprised. studying the possibility na babalik tayo sa ICC. Kapag bumalik tayo sa ICC, wala nang problema yung aresto eh. So Diba? if there is at all an arrest warrant that has been issued, this is not going to be announced, as is the usual SOP or procedure of ICC. They only make an announcement in the case of Putin because there's no chance for them to Alam nila, get hindi him. ma-implement. So you might as well put it out there. Pero in most cases, they don't really make an announcement. Yes. Para hindi masignalan yung huhulihin. Okay. Para hindi magtago. So there's a or probability, makapaghanda. there's a possibility na meron na, in theory at least, kasi I understand medyo tapos na yung mga investigation. A very They've strong talked to probability. whoever they need to talk to. Because ang alam ko, yung preliminary investigation ay tapos na o patapos na at hindi lang sila Scanias yung testigo na nandun. So, ibig sabihin, very strong yung case dahil hindi lang isa, kung hindi dalawa yung nagko-corroborate kay Las Cañas ngayon. Do we know if any of those PNP generals that they initially wanted to talk to, have they also, are they also going to be part of the witnesses? We wouldn't know, pero hindi ako magugulat na meron ng mga bumaliktad, no? Hindi na kinakailangan dahil sila Espinido na mismo yung nagsasalita eh. Sa quad Yes. hearings, ang dami na nagsasalita eh. Very specific, pati yung ginawang dinuguan. That isn't lost on the ICC. No? At dagdag yan. Pero aside dyan, kumpleto na yung kanilang ebidensya. Okay. Baka may pumayag kasi hindi tinanggal sa pwesto eh. hindi, yun lang, yun ang tinitingnan ko. Pag may natanggal, hindi ba remember there was a story na kinukumbinsi na mag-witness nga. Wala tayong follow-up kung ano nangyari doon sa effort na yon. Galing kay na Bato. mag-witness to mga to. So tinitingnan ko, pag natanggal siguro hindi pumayag, pag hindi tinanggal, baka sakali na pumayag. Yan, okay. Sino Kaya kaya yan ang mga inaabangan natin. Dapat tanggalin. Anyway, thanks for joining the Storycon Hello. today. Ami Pamintuan, Editor-in-Chief of the Philippine Star, and Ronald Llamas, our resident political pundit. Ikaw na lang magpapaliwanag ng aking... Huwag na si Edling Gaw. Baka international man ang mystery na Ano mga sabihin. pinagsasabi. Bagay ka sa Peña Francia pag ganyan. Mystery, misteryo, himala. Yan. Okay, just get to work 4 p.m. for the Storycon. I'm Ed Lingao. I'm Patrick Pius. We are One News, all sides, all the time. This is the Story Conference Group or the Storycon Group.